sarong kahon. Nagbiyahe ka ngunyan? Nagluwas ka sa agaw? Talong sa kanita, bro. Si ano baga nagluwas? Si ano, guminarahin naman? Si Si Bor, ay si Si- Kupal. bako, si ano pa? Ano? Oh, Hindi na kain lang. si Pungalo, pakaagi dyan oh. Sagutan. Isog dyan, oh. Murag yan oh. Pakaagi dyan, dyan ang gad kuminasta. Numinang gilid tapos marasang nakalusot. Tapos nakalusot. Ay, nailig. Kaya ako nagkalusot. Taray ko lang. Dahil na duman na damay, dahil pa nakakaan. Dahil pa na damay. Dahil niya na. Pakindigan niya na ilaaw. Noy. Oy, sa puro matatay. Di Pungal na pangyari na dito. Tunay. Ay, sa motor mo? Puto nga sa motor ko doon winalat ko. Tanya ko baka mabubugong pa. Ako naman pala. Ako ta, pagkatitong mga dito. Sa driver dyan na gadan. Iba man ngayon dumaan, babae. Sa, Pamataan. So, undiyan sa San Francisco, sa ano, nakamotor. So duman sa may ano, akin ni Kabos. So, aran na duman sa may kaamo mo. Sasakyan, So, oo, sasakyan sasakyan. itong baguhong pang ano, gariros ko. Bako man tawo, dahil mong kitawa na damay naman. Daiman, tapos pag-abot digdi sa may baba, so motor, pag-abot Iyo. naman digdi sa ano, tricycle, so babae ang nagrabe ta, nakabulag ta sa tinampaw. Oo. Tapos di pa. Tapos digdi pa. Grabe yung mga ganang, kayo din eh. Oo. Tapos duman na Oo, may sarong nakamotor. Tapos une. So digdi, masangat na sa nangani sa driver digdi sa truck, masangat na sa na. Nakastampa, nagyan pa. Yung tingin manong pwede tayo, tatay naglaog, sabi niya, talagang, abo putuga ko talaga, abo maglaog. Nagtigdi pa, so Oh, may niya. sa painante niya nga ni, sabi Oo. niya nga ni, maray nga ni nga, Oo. si partner niya nainot, nakaurong ko nga na, nainot niya si partner. Tungal niya ako, kastan niya ako ka. Anip pa, talaga niya ako. Si Apolon, si Paday! Si Apolon! Papasayro, mga Paday! Papasayro kong paligas sila lagi. Madiwan ka na? Madiwan naman ako para paong ko sa ano. May mga birilog pa man. Katangan din ay mapugo. Para nga ida ka dito sa sentro day. Isus mo isa na tanay ka nakamay. Tanta kong nakamay kasi saw. Dahil ka na Nagpungano ka mga manaw. Dahil ka na ako tao nagwala-wala pa sa gilid kag tinampaw.
Pag nabubuyaw. Jesus, namimiss ka man giraray silsaw. Dahil nga yan, ito si silsaw. Dahil nga kinagwala-wala dito sa gilid. Tabang yung buhay tayo itong silsaw. Dahil ito na tayo nagadaw. Tama na tabi. Aray na, dito pa din. Ay, oo, yan. Oo, yan baka tumumba man ang gada, no? Rak na. Putol ng posting ini, putol. Oh my God! Wow! Sana all. Grabe. Puro nga ni Tim, ka nagbiyahe.